Yon mga idol! Good morning! Kararating lang natin sa galing sa pagpalaot mga idol. Medyo naligo na tayo agad kasi tatanggal ng malas mga idol. Wala talagang nahuli mga idol. Pero gayon pa man, i-upload rin natin kahit walang kuha mga idol. Tayo nag-intro, gumawa ng intro kasi kadarating lang natin sa pagpalaot mga idol. So, medyo walang swerte ngayong araw mga idol. Pero okay lang yan. Ganyan talagang buhay mga idol. Importante na nakapagbibigay tayo ng konting saya para sa ating mga viewers dyan at sa mga subscriber natin. Mag-subscribe naman kayo. Kayong lahat dyan na dumaan sa ating YouTube channel mga idol. Walang huli mga idol. I-upload pa rin natin para makita ninyo na hindi lang sa may mga huli kami, pwede rin sa kahit walang huli. Importante nakapagpalaot kami idol at nakapag vlog kami ng konti doon sa dagat mga idol. Good morning mga idol. Padung nami sa among panagatan mga idol. Tanawag among isla. Murag nindot tanawon tungod sa reflection sa buwan mga idol. Tungod sa sinag sa buwan, nagamang isla nindot tanawon. Alas 3:30 mga idol. Good morning mga lods. Welcome sa YouTube channel mga lods. Nindot na panahon, maniwan. Good morning. Saan ikaw po? Ikaw ba? Ikaw sa istorya din ha? Good morning mga idol, nga po niyo dire. Balik. Okay na dito, dagog views na ni. Balik kami mga idol. Nabasi na po nga nasakpan tong kuan. Para magkandidato. Layo naman ta sa buya. Uy, init. Linaw ang dagat mga lods. Ini Korea kayo.
Tara na mga idol, mga lods. Good morning mga lods. Tag na pag-isda. Makakilaw na po balik. Mayaos. Tog mga idol, mga lods. Man. Ay, nabali pag yun. Nay. Palas palit ko. Mas ko mangots. Ajal ko. Ang tagapon. Tahunong pa na. Hindi ay halagbali ang isang sangit. Masaya mga kauban mo eh.
Ayan na. Hey! Ang pugab. Diba? Sinawag pukot mga lods. Liputan mo. Naghahanap ng lukos sa'yo. Pagkasan banyak, maraming kuha. Tuh, tegak. Wala man may matunong. Tag sa kayo kay Karab. Wala ay magog panahon mga lods. Ang magkati si Parigain. Ilat ng ibalikan. Masigira man ito yung paandar na ito. Hapon? Oo. Mau gani kay ang Cuma ni. hapon. Sige pa Ayo kaman. Gusto nang baguwas ako ano. Ano gina mo ko ano? Doon mo lagi na. Ha? Ubus.
lang kuha.